Mga idol, ito yung man na dengenda dito yung report kaputan naraway nga Ilocano ken OFWs makapungtot iti insasa ni Senador Amy Marcos kontra iti kabsat na ani PBBM pakairamanan iti pamilya na mga idol. At man iti report dengen tayo mga idol IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Luksaw ken pungtot dayta iti marikrik na dagiti Ilocano iti nagbalin na statement ni Senador Amy Marcos kontra iti kabsat na ani Presidente Bongbong Marcos ken ni First Lady Liza Araneta Marcos kuna dagiti kaaduan kang runaan na kadagiti OFWs ket masayangan da nga inbotos da ni Manang Amy gapu kadagiti nga umobrain na imbatad da maluksaw dala unay ta imbes nga sinakit da ken pagtuladan da isuda ket kabaliktaran met. Nangihinayang lang po dahil as a family member ng ating Pangulo, isa rin po siya sa kapatid ng ating Pangulo, pero dapat yung mga issue na ganyan dapat napag-uusapan privately. Kaya medyo hindi ko talaga ma-accept yung ginawa niya. Talagang downright disrespect po yung nagawa niya. So alam ko na malaki pa rin yung aking respeto kay Ma'am Amy, pero sa nangyari, sa mga pinagsasabi niya, it's ano na lang, discretion na lang ng ating mga kapwa Ilocano, pero para sa akin napakasakit para sa aking kapwa Ilocano. Parang hindi naman ata makatarungan na bilang kapatid ibagkalulo mo para lang sa sarili mong kapakanan. Ang sobra talagang nakakadismaya at nakakalungkot pa na kaya niyang traidorin ang sarili niyang pamilya. Wala naman siyang resibo kahit na anong pruweba sa kanyang akusasyon, di ba, laban sa kapatid niya. Kung totoo man ang mga sinasabi niya, dapat magpakita siya ng ebidensya. Hindi rin tama ang mag-akusa kung wala namang may pakitang patunay, di ba? Nagbabase lang naman siya sa mga binabasa niya. Kabayatan na kinaritin Senador Amy Marcos ni Majority Leader Congressman Sandro Marcos ken iti pamilya na nga agpa hair follicle test da ta isuna ket agpa DNA test.